Suman Jam Baronda, the other day, sa off-taking sa mga konsyales ng siyudad sa Iloilo, sa ila sining maiden session, ang number one critic mo si Councilor Clarabel Nava addressed you as my long-lost friend and kumare. Of course, the intensity sang iya sining pag-away sa imo hindi amak, no? For whatever reason is that, hindi yaman pagsabton diretso, hindi yaman pagsabton diretso, but my question is reconciliation despite of in the horizon? Nabalo ka sa politika, bawal ang onion skin. My parents taught me to be strong. Ang tanan, ipa-lift up mo na sa Diyos. Tanan niya klatabo may mga rason. Many people, hindi man natin ma-control. Gani nga lain-lain ang tao individual differences. Para sa akon, for as long, paginahin mo kung para kilad sa inyo atin na para sa kalibansan. Hapos magpatawad. But kinandan mo lang ginawa halo. Kapos magpatawad, would that mean napatawad mo na si Councilor Clarabel Nava? Ang Diyos nagpatawad, sinuman kita, hindi kita Diyos. Because ang Diyos nagpatawad, ang tao lang ikaw nga hindi makapatawad, nagakaulugan ini nga napatawad mo na. Sige, Kagawad Clarabel Nava. Simple. I am here to deliver hugma, love. Hari ako rason, subong, hari din nag-service akan second term, despite sa tanan nga bashing, despite sa tanan nga pakalain kay kong Jam, pero si Jam never gid nag-stop down sa level sa mga tao nga nag-bash ako. For I know, nang ginabuhat ko, santo sa konsensya ko, santo sa luyag sa tumuloy sa syudad. Ilingan sa ibang Jam, kabuot sa imo. Because I was whole. Not only by my parents. I was whole by no other than sa atong gobyerno. Isang nangin SK President ako sa syudad sa Nini. Ako ang living testament, the testimony. Ang nung purpose ng Sangguniang Kabataan, to develop social, physical, emotional, spiritual well-being sa youth. So because of the training na ako na eksperyensyahan, halin sa SK kita. Akong ginaya sa buong ginalive. And that is my motto. Give love, no matter what. That is the reason. Give love. The daughter of Dr. Doctor. But Sinilonga with pure heart. Give love no matter what. Lawig na ako sa industry, sa media industry, and nakita taman kung ano kamukahirupay dati, no? Politika lang ni. It should not be subtraction but addition and reconciliation, and it's good thing balmoganiti gugma. You've been saying this since you started your career, gugma, and a message of love that you want to send to Kagawad Clarabel Nava. Well, good luck. Spread love and allow love for mankind no matter what. Kaubot ka man sa tao, ingat man ulo mo sa tao. At the end of the day, we are here. Tagaan kita isang mandate, isang pumuluyo para magserbisyo to their advantage. Pasensya na, kumarihay man. Would this mean that anytime soon, makita na ka mo nagapulo pangapi? I don't know yet.